Yes po, isang magandang magandang araw na naman po sa inyong lahat mga ka corners At siyempre po, uh, muli ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat na lagi po nakasubaybay kay Coiners Ring At muli, dahil makakalimutin na po si Coiners Ring uh, baka makalimutan ko na naman po na anyayahan ang mga napadaan lamang sa channel na ito na mag-subscribe kung inyong pong nagustuhan ang aking mga videos at pakiclick na rin po ang notification bell para sa update po ng ating mga bagong videos. At ang content ko po sa araw na ito mga kakoiners ay tungkol pa rin po sa mga 20 pesos. Uh, pero sa pagkakataong ito ay hindi lamang po mga coins na 20 pesos ang ating pag-uusapan kundi isasama na rin po natin sa usapan ang mga papel po na 20 pesos na kagaya po ng inyong mga nakikita mga kakoiners at uh, sa pag-aakala po natin na dahil po napalitan na po o oh, Pinapalitan na po ang mga perang papel na 20 pesos. Uh, inaakala po natin na ito po ay mawawala na unti-unti sa sirkulasyon. Pero meron pa rin po lumabas mga ka-coiners na uh, bagong 20 pesos. Ibig ko pong sabihin, uh, year po ang taon po ay 2021. Mga bagong-bago po ito mga kakoiners, coiners At yan po ang aking ibabahagi sa inyo sa content na ito yes po, ito po ay patungkol po sa mga perang papel na 20 pesos na uh, sabi ko nga po ay inaakala po natin na mawawala na pero meron pa rin pong lumabas na uh, year 2021 kagaya po ng aking mga hawak na mga bago pa mga ka-coiners bilang mga collectors po kung tayo po ay nangulekta ng uh, mga baryang ah uh, 20 pesos na may taon po na 2019 hanggang 2020 uh, dahil wala pa nga pong lumalabas na 2021 ay uh, i-minimum kahe ko rin po sa inyo habang nandyan na po o habang napakaganda pa po ng uh, mga 20 pesos po na papel na may year po na 2019 2020 at 2021 Yes po alam po ba ninyo kung bakit ko iminumungkahi sa inyong mga kolektor na mag-collect na rin po ng ilang piraso ng magagandang uh, 20 pesos po na uh, ang taon po ay uh, 2019, 2020 at 2021 dahil uh, yan po ay pwede po nating ilagay o gawan po ng isang album Halimbawa po ito, 20, uh, 2019, uh, 2020, at 2021. Kasama po yung mga coins, mga ka-coiners, sa isang uh, album na kung ano man pong design ang gusto po ninyong gawin. Pero uh, nililinaw ko lamang po na ang mga ito po, mga ka-coiners, na bagong-bagong uh, 20 pesos na papel... Ay wala pa pong added value ano po? Baka po kasi mainterpret ma misinterpret uh, ma -mis ng iba at sabihin na magkano na, na o oh, baka may magtanong na magkano ba binibili ang mga ito. Mga kakoiners coiners kahit po 'yan ay magkaroon pa ng star note na tinatawag kung hindi rin po 'yan mga error coins ay uh, nasa face uh, value pa lamang din po mga kakoiners. At syempre po, advantage kung ang mahahanap po ninyo na 20 pesos na may year uh, 2019, 2020, at 2021 ay meron pong star note. Pero muli po, hindi ko po sinasabi na yan po ay pwedeng ibenta agad-agad mga ka -coiners. At muli po ay akin lamang ibabahagi sa inyo ang isang 20 pesos po na ito. Ito po ay aking mismong nahan uh, sa loob po ng ilang taon na aking paghahanap ng uh, ganitong klase po ng uh, serial number ay 3 uh, years pa lamang po siguro nung aking pong makita ito. Kung makikita po, 40 uh, 04 0266 66 uh, Ako po ay uh, isinilang noong February 4, 1966. At uh, pwede rin pong itong magamit ng mga taong isinilang sa taong March 2, 1966. Uh, mas maganda po sana kung nauna ang 02, then 04, at 66. Or... 66, 04, and 02 Pero nandito na po ito at napakasira po talaga ng makahuli na angkop po sa ating uh, uh, araw ng kapanganakan So yan po ang uh, isa po sa valuable na 20 pesos na hawak ko para sa akin dahil nga po ito po ay nagre-representa ng aking uh, taon at araw ng kapanganakan Uh, bagamat ito po ay circulated na Pero okay na rin po ito Para sa akin mga kakoiners. At ang isang Ito na naman po uh, Simple lamang po Ang kanyang uh, Serial number Pangkaraniwan lamang po siya Pero ito po ay may kakaibang itsura Mga kakoiners coiners kung inyo pong nakikita uh, Faded po siya at napakakapal po Ng kanyang uh, papel kaya po uh, ikinip ko na rin at dahil nga po sa siya po ay 20 pesos na uh, meron na pong pumalit na barya sa kanya so transitional uh, transitional uh, paper bank no? na siguro ang matatawag dito kasi pag parehong barya, transitional coins ang tawag natin so yan po ay uh, ikinip ko na rin mga kakoiners at yan po ang aking uh, lamang bilang mga collectors po. Kahit ano po ang hawak natin, kung wala man pong added value sa ngayon, tiyak po sa mga darting po na panahon, ay magkaka-added value po ang mga yan. At ang mga perang papel po na ito ay mga kwe, may mga nakalakip na kwento na uh, mula po sa perang papel na umikot po sa napakatagal na panahon ay papalitan na nga po ng mga ganitong klase po ng barya na may katulad po na value na 20 pesos. At sa mga legit na kolektor, alam ko po na naiintindihan po ninyo ang ibig kong sabihin na kung bakit po uh, kayo ay pinapayuhan ko na maghanap po, maghunt ng mga 20 pesos po na nasa magandang kondisyon na may taon po na 2019 2020 hanggang 2021 dahil hindi po tayo nakatitiyak na baka hanggang dito na lang po sa taong ito year 2021 na meron pong uh, lalabas na kagaya po ng bariyang ito ah, I mean ng perang papil na 20 pesos na ito at kung sakali man po na may lalabas pa na year 2022 sa mga perang papel na ito, ay wala naman pong mawawala sa atin. Uh, dahil hindi nga po natin alam kung saan po ba talaga aabot ang 20 pesos natin. Mga kakoiners, yan lamang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Muli po, Joel Epocampo. Coin air string.